Sa pagsilay ng mga mambabarang sa kanilang namatay na kasama, ay labis-labis na lamang ang kanilang galit kay Astring. Halos karamihan sa mga ito ay buong puwersang sumugod sa kanya sa pagtatangkang kitilan siya ng buhay. Hindi naman nagpatinag noon si Lola Astring, kung kaya't agaran niya ring sinalubong ang mga ito gamit-gamit ang kanyang buong lakas. Sa paglakad noon ni Lola Astring ay ang pagbaga naman ng lupa dahil sa pagkarit dito ng mutya ng palakol. Halos ramdam ni Lola Astring ang galit ng mga mambabarang na yon, kung kaya't pinili niyang ituon ang kanyang wisyo sa pagpuksa sa mga ito. Nang masipat ni Lola Astring ang pagsunggab sa kanya ng isang malaasong nilalang, ay agaran din naman niya itong hinataw ng kanyang palakol na siyang naging sanhi upang mahati ang nilalang na yon sa dalawa. Ang isang mambabarang naman na papalapit sa kanya ay panayang pagbitaw ng mga alaga nitong insekto na siyang sumusugod din kay Lola Astring ng walang tigil. Lahat ng nakakalapit sa kanyang insekto noon ay halos maabo dahil sa kakaibang presensyang taglay ni Lola Astring. Isipin ninyo, hindi pa siya noon nakakalaban ng buo niyang lakas sa kadahilanang masyado niya pa noong iniinda ang kanyang panganganak. Paano na lang kung buong lakas na niya ang kanyang ginamit, hindi ba? Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakalapit ang mambabarang sa kinaroroonan ni Lola Astring. Nang akmang susuntukin na siya nito, ay agaran din naman itong hinawakan ng ama ni Dario at mabilisang iniharap sa kanyang pagmumuka ang mismong muka ng mambabarang. Nang masipat nito ang pagmumuka ng gabunan, ay bigla itong nagsisisigaw hanggang sa ibinuka ng ama ni Dario ang bibig nito. Ilang minuto lamang ang lumipas at biglang nasipat ni Lola Astring ang paghigop ng ama ni Dario sa kaluluwa ng mambabarang. Matapos niya itong gawin, pinili niyang ibalibag sa lupa ang bangkay nito at mabilisan din namang sumugod sa kinaroroonan ng ilan pang mambabarang. Sa puntong yon, doon napagtanto ni Lola Astring na hindi ordinaryong gabunan ang ama ni Dario. Alam niyang meron itong kargang abilidad na halos ni minsan sa buong buhay niya ay hindi niya pa nagagawang masilayan. Sa mismong digmaan ding yon ay nabuo sa isipan ni Lola Astring ang pagtuklas sa natatanging kakayahan ng ama niyang gabunan. Alam niyang hindi siya nito magagawang tanggihan sa kung anuman ang nais niyang malaman. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipaglaban, halos karamihan sa mga mambabarang at malaasong mga nilalang ay walang habas na itong pinapatay ng ama ni Dario. Dahil sa mga pangyayaring yon, kung kaya't pinili ng kanilang pinuno na umatras na muna pansamantala. Huwag na kayong babalik sa lugar ko! Dahil sa oras na mga hasma kayong gumambala sa aming katahimikan, ay sisiguruhin kong wala ni isa sa inyo ang makakalabas dito ng buhay o naghihingalo. Sigaw ng ama ni Dario sa mga mambabarang. Nang marinig ito ng kanilang kalaban, halos hindi naman ito nagawa pang sumagot sa gabunan. Pinili na lamang nilang umalis ng tahimik at walang ginawang paglilingon. Animoy noong mga oras na yon, napagtanto ng mga ito na hindi nila magagawang matalo ang angka ni Dario kahit ilang beses pa nila itong subukan. Matapos ang naganap na labanan, pinili ng mga gabunan na lapitan si Lola Astring upang ito ay maalalayan. Kasabay ng paglapit ng mga ito ay ang paglaho naman ng mutya ng palakol na nakatarak sa likuran ng isang mambabarang. Astring, ayos ka lang ba?
Gulat na tanong ng ama ni Dario. Ayos lang naman ho ako, Tay. Wala naman ho akong masyadong ginawa. Sagot naman ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang dali-dali naman nilang paglalakad papasok sa kanilang kubo. Patuloy silang nag-uusap nun hanggang sa makarating sila sa kinaroroonan ni Dario. Tay, ayos lang ho ba kayo? Bungad na tanong ni Dario. Ayos lang kami, anak. Huwag mo kaming alalahanin. Pagpasensyahan mo na, ha? At hindi ka pa maaaring sumabak sa digmaan. Hayaan mo, darating din ang iyong pagkakataon upang mailigtas ang iyong sariling pamilya. Sagot naman ng ama ni Dario. Pansin kasi nila noon ang pagbakas sa mukha ni Dario ng labis na kalungkutan. Animoy nahihiya na siya noon kay Lola Astring sa kadahilanang hindi niya ito magawang ipagtanggol sa oras ng kagipitan. Huwag mo nang alalahanin ang bagay na yon, Dario. Andito pa naman ako eh. Kaya ko pang ipaglaban ang ating pamilya habang hindi ka pa nasasalinan ng iyong ama. Kung nais mo talaga kaming maipagtanggol ng iyong mga anak sa hinaharap, ay kinakailangan mong magsanay ng maigi upang madali mong makontrol ang iyong abilidad sa oras na mataglay mo to. Dagdag naman ni Lola Astring. Nang marinig ito ni Dario, tanging pagtulo na lamang ng kanyang luha ang nasilayan ng kanyang ama at ng kanyang asawa. Sa pagkakataong nakita ni Lola Astring na tumutulo ang luha nito, agad din naman niya itong binigyan ng mahigpit na yakap. Huwag mong isipin, Dario, na isa kang mahinang padre de pamilya. Alam kong malakas ka at patuloy na lalakas pa sa paglipas ng panahon. Dagdag pa ni Lola Astring. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla nilang naramdaman ang paglapit ng dalawang kapre na kanina lang ay inutusan ni Lola Astring na magkubli sa kakahuyan. Kasabay ng pagrinig niya ng mga yabag nito sa lupa, ay ang agaran din naman nilang paglabas sa kanilang kubo. Sa pagdating nila sa likurang bahagi nito, ay doon nila nadatnan ang dalawang kapreng naghihintay sa kanilang pagdating. Pasensya na ho, Ginang. Pero kinakailangan ho naming makahanap ng titirhan na ligtas sa pangkat ng mga mampabarang. Hindi ho kami maaaring tumira sa kahit anumang puno dito sa paligid, sa kadahilanang napakadali para sa kanila na kami ay hulihin at alipinin. Wika ng kapre kay Lola Astring. Ganun ba? Sige, sandali lang at kukunin ko lang ang aking mga gamit. Sagot naman ni Astring. Ilang minuto pa ang lumipas. Tuluyan na ngang nakabalik si Lola Astring na merong daladalang supot ng langis na punong-puno ng mga dahon. Agaran niya itong ibinigay sa dalawang kapre at nagwika ng, maghanap kayo ng tanawan sa bundok. Yan ang magsisilbi niyang daan upang malaya kayong makabalik sa mundo ng mga engkanto. Doon na kayo manatili ng mahabang panahon upang hindi na kayo magawang gambalain ng mga demonyong naninirahan sa mundong ito. Paalam mga kaibigan, at napakasaya kung kayo ay matulungan at makilala. Kasabay ng pag-uwika dito ni Lola Astring ay ang paglapit niya sa dalawang kapre upang bigyan ito ng mga buhay na salita na siyang magbibigay proteksyon sa kanilang paglalakbay. Bago pa man tuluyang lumisa noon ang dalawang nilalang, ay nagwika ang isa sa mga ito ng, sa pagsilang ng anak mong magiging ermitanyo, bantayan mo ang pagbisita sa iyo ng kutor. Nananabik itong ikaw ay masilayan dahil sa iyong kabutihan. Mag-iingat ka din, Ginang, dahil sa nakikita ko ang nalalapit na paglabas ng iyong gabay.
Nang marinig ito ni Lola Astring, ay halos hindi niya mapigilang magulat dahil sa sinabi ng kapre. Nang akmang sasagot na siya sa sinabi nito, ay bigla na lamang itong naglaho na parang abo sa kanilang harapan. Kasabay ng paglisa ng dalawang kapre, ay ang agar namang pagbalik sa normal ng paligid. Sa pagkakataong yon, pinili na lamang ng tatlo na bumalik sa kani-kanilang mga kubo upang makapagpahinga. Habang naglalakad sila noon, sipat na sipat nila Lola Astring ang paghila ng mga aswang sa mga bangkay ng mga mambabarang. Yon ang magsisilbi nilang pagkain sa loob ng ilang buwang pananatili sa lugar ng Ulutanga. Mas mainam na yun na lamang ang kanilang magiging pagkain kesa naman maghanap pa sila ng mabibiktima sa paligid. Kinabukasan, pinili na muna nila Lola Astring na umuwi sa kanilang tahanan. Doon sila mananatili hanggang tanghali upang kahit papaano'y hindi masanay ang kanilang pamamahay na walang tao sa paligid. Nasa paniniwala din kasi nila Lola Astring na maaaring matirhan ng mga elemento ang bahay na walang tao sa loob ng 4 na araw o higit pa. Habang nagpapahinga noon sila Lola Astring sa kanilang tahanan, ay pinili nilang mapag-usapan ang nangyari noong gabing nagdaan. Doon inilahad ni Lola Astring kung paano niya nagapi ang mga mambabarang na nagtangkang siya ay kitila ng buhay. Nang marinig ni Dario ang kwento nito, halos hindi ito makapaniwala sa kanyang mga narinig. Animoy isa lamang itong kathang-isip na pangyayari kung iisipin. Pero masakit mang tanggapin, totoo talaga itong nangyari sa buhay ni Lola Astring. Bago nila napagpasyahang bumalik sa kinaroroonan ng ama ni Dario, pinili nilang dalawang ihabilin sa mga magulang ni Lola Astring ang kanilang tahanan. Sige Astring basta mag-iingat kayo. Alam mo naman, masyadong mapanganib na ngayon ang panahon. Bili naman ng ama ni Dario. Oho tay, wag ho kayong mag-alala. Kaya ko na ho ang sarili ko. Sagot naman ni Astring. Habang sila ay naglalakad, pinili ni Daryong siya na ang kumarga sa anak nila ni Lola Astring. Wiling-wili talaga ito noon kay Pilo Carpio sa kadahilanang ito ang magmamana ng kanyang tronong matatamasa. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, biglang lumapit kay Lola Astring ang pinuno ng mga mambabarang. Alam niya na yon ang pinuno ng kanilang mga nakalaban sa kadahilanang hindi pa naalis sa kanyang pang-amoy ang mga naiwang bakas ng mga ito. Kasabay ng pagsilay niya sa pinuno ng mga mambabarang na yon ay ang pagtigil naman ni Lola Astring at ni Dario sa kanilang paglalakad. Bakit? Ano ang kailangan mo? Mahinahong tanong dito ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtago naman niya sa kanyang asawa at anak. Ilang minuto pa ang lumipas, halos hindi pa rin nagagawang makapagsalita ng mambabarang na nasa kanyang harapan. Nang akmang mag-uusal na noon si Lola Astring, ay bigla itong nagwika ng, Hindi ako nagpakita sa iyo para makipag-away. Ang nais ko lang naman ay magawa mong maisaayos ang aming angkan at ang angkan ng mga gapunan. Ayoko nang muli pang masangkot sa kaguluhan ang aming uri dahil sapat na ang mga dugong dumanak noong nakaraan. Kung nais mong makipag-usap, Ginoo, mas mainam na ang pinuno ng mga gabunan ang iyong personal na puntahan. Huwag ako, dahil ako ay isang albularyo. Kung ako ang iyong tatanungin sa bagay na yan, mas nanaisin ko pang kayo ay lipunin kaysa sa bigyan ng pagkakataong makihalubilo sa mga ordinaryong tao.
Alam ko ang inyong kayang gawin sa mga nilalang, kung kaya't masyado kayong mapanganib para sa mga inosenteng tao. Sagot naman ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagsilay niya sa nanlilisik na mga mata ng pinuno ng mga mambabarang. Nang masilayan ito ni Lola Astring, ay hindi niya napigilang makaramdam ng galit sa nilalang na yon. Segundo lang noon ang lumipas nang biglang lumitaw sa kanyang mga kamay ang mutya ng palakol na siyang agaran din naman niyang nilagyan ng sabulag. Kasabay nito ay ang paglaho ni Lola Astring sa harapan ng mambabarang at ang paglitaw niya sa likuran nito. Habang nakahawak noon si Lola Astring sa leeg ng mambabarang na yon, ay nagwika ito ng, "Huwag mo kong hamakin, Ginoo. Kaya kitang patayin ngayon sa mismong kinatatayuan mo. Sa dinami-rami ng pwede mong takutin, ay sakin ka pa talaga nangahas?" Kasabay ng pagwika noon ni Lola Astring ay ang pagkaramdam ng labis na takot ng mambabarang. Habang nakahawak noon ang mga kamay ni Lola Astring sa kanyang leeg, ay ramdam na ramdam niya ang labis na pagkapaso ng kanyang balat. Kahit anong pagsisigaw noon ang gawin ng mambabarang, ay para bang hindi ito naririnig ng kanyang mga kasama. Habang patuloy itong humihingi ng tulong, ay biglang inilapit ni Lola Astring ang kanyang nagliliwanag na mutya sa pagmumukha ng nilalang na yon. Nang masilayan ng mambabarang ng malapitan ang mutya ng palakol, halos hindi nito mapigilang masuka dahil sa labis na pagramdam niya ng takot. Animoy sa bawat paggalaw ng mutsyang yon ay nakakaramdam ang mambabarang na labis na pagkahilo. Halos hindi niya noon mapigilan ang kanyang lalamunan na patuloy na nagsusuka ng napakalapot na likido. Anong ginawa mo? Anong ginawa mo sa akin? Binabarang mo rin ba ako? Masukasukang tanong ng mambabarang. Barang? Hindi kita binabarang. Ipinapadama ko lamang sa'yo kung ano ang pakiramdam ng mga taong binibiktima nyo. Sa tingin mo, anong mararamdaman mo ngayon kung ipapalasap ko sa iyo ang huling yugto ng ritual na inyong ginagawa sa mga taong inyong natitipuhan? Tanong naman dito ni Lola Astring. Nang marinig ito ng mambabarang, halos hindi na ito makapagsalita at panay na lamang ang ginagawa nitong pagsisigaw. Halos pumutok na noon ang kanyang ugat sa lalamunan dahil sa pinipilit niya pa rin sumigaw ng napakalakas kahit sobrang paus na ng kanyang boses. Ilang minuto pa noon ang lumipas at ipinalasap ni Lola Astring ang katakot-takot na uri ng pambabarang. Kisap mata lamang noon ang lumipas nang ikinumpas niya ng pabaliktad ang kanyang palakol upang iparamdam sa mambabarang na yon ang kanilang mga ginagawa. Kasabay ng pagbagsak ng mutya ng palakol sa lupa ay ang agara namang pagdilim ng buong paligid. Segundo lang noon ang dumaan at biglang nasipat ng mambabarang ang isang liwanag na siyang kinatatayuan ni Lola Astring. Pagtaas nito ng kanyang mga kamay, ay biglang sumuka ang lalaking yon ng malabrasong laki na mga linta. Halos maging sa mga mata nito ay nagsisila basa na ang mga linta na hindi niya mawari kung saan ito nanggaling. Kahit mabilaok-bilaukan na noon ang mambabarang, ay patuloy pa rin ito sa pagsisigaw na parabang nanlilimos ng awa kay Lola Astring. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang itong napahandusay sa lupa habang patuloy pa ring nagsisilabasan ang mga malalaking linta. Kasabay ng pagbagsak nito ay ang paglapit naman ni Lola Astring habang nagwiwika ng,
Nakakatawang pangitain, di ba? Isang mambabarang na binarang ng kanyang sariling kaalaman. Siguro kapag binigyan pa kita ng pangalawang pagkakataong mabuhay, hindi mo na muling papasukin ang iyong gawain. Pakiusap. Nais ko pang mabuhay. Pakiusap, buhayin mo ko. Bigyan mo pa ako ng pangalawang pagkakataon para magbago. Mangiyak-ngiyak na wika ng mambabarang. Nang marinig ito ni Lola Astring, pinili niyang ipagsawalang bahala na lamang ang sinabi ng mambabarang. Pero biglang nagbago noon ang kanyang isip nang muli niyang marinig ang sinabi nito. Paulit-ulit ang pagbigkas ng mga katagangyo ng lalaki habang patuloy na dumaraan sa kanyang sistema ang napakaraming linta. Dahil sa pagnanais nitong mabuhay, kung kaya't ito ay pinahintulutan ni Lola Astring. Panatag din naman noon ang kanyang isipan sa kadahilan ng alam niyang sapat na ang kanyang ginawa upang magbago ang mambabarang na yon. Ilang minuto pang nagdaan at biglang kinuha ni Lola Astring ang mutya ng palakol na nakatarak sa lupang kanyang kinatatayuan. Matapos na itong gawin ay biglang bumalik sa orihinal na mundo ang wisyo ng mambabarang. Pagbalik nito sa kanyang katawan, ay panayang pagpag nito na para bang meron itong kinakapa sa kanyang sarili. Matapos ang mga pangyayaring yon, bigla namang kumaripas ng takbo ang mambabarang nang masilayan niyang nasa harapan niya si Lola Astring. Wala naman noong nagawa ang kanyang mga kasama kung hindi habulin siya para pakalmahin. Nang tuluyan ng makaalis ang mga nilalang na yon sa kanilang kinaroroonan, ay pinili na ng mag-asawa na muling ipagpatuloy ang naudlot nilang pagtungo sa tahanan ng ama ni Dario. Okay, anong gusto ninyo? Tuloy natin hanggang 8, 9 or maglapag muna ako ng ibang story para may shoutout tayo? Comment kayo ng tuloy lang pinuno or iba naman pinuno kung hindi nyo trip na idire-diretso to. Yun lang. Salamat.